Ing inin ni. Niyan ako karon dire kay manginhas ko. Anak ko dire sa dagat nga ni. Pagkanindot, nakagawas na gig ko. I am just ito yung malawak yung karagatan ko. Dito ako nagbuhi og kuan kining gurami, ing inini og gurami og kining pantat kay sa dagat. Gitry lang nako kay go sige kapoy na sila langoy-langoy tabang. Gipalangoy na ko sila parat. Ing inini. Ano namang dagan mag-shield dire. Yan. Pakaganda dito. Walaan nyo kung nasaan ako ngayon. Kasi nakagawas na ako, gimingaw ko siya ako. You know, I'm telling you, gimingaw ako sa dagat. Nandito ako ngayon. Pakaganda ng sunset dito. Gipangita na ako si sunset. Napakalami sa paminaw na makaadto ng dagat. Naglakaw-lakaw lang ako dito. Agbong pa ng cellphone ron, sabaw juguan eh. Napakanindot. Ayan. Thank you very much sa dagat. Kitaan mo naman yung mga balod-balod. Ayan, nandito tayo. Pero hindi pa pwede magsige o lakad-lakad kayo. Hindi pwede mapunta kahit saan. Kasi MJ6 ito, gi-check lang na ako kung buhi pa kung kumong-kumongan ni dagat. Gibuyaan man ako itong niaging adlaw nga ni. Ay, napakanindot. Ba, ang dagat ay napakadag. Yan, mga lubi ko yan. Ing-inin yan ang mga lubi ko. Kumakatkat ako dyan. Yung maglamaw ako. Lang, istorya lang ko. Basta huwag mo nangutanan. Ing-inin This is really a perfect time to chill. Stress tayo masyado. Lalo na sa COVID. Nagtaktak lang ako dito. Napakagagmay ng tiil ko. Yan. Tak-tak ako dito kasi na-miss ko yung tiil ko magtak-tak dito sa dagat. Pakaganda dito. Yan. Ing-inin the best talaga. The best time talaga dito. Yan. Nag-order kasi ako ng sinigang na baki. At saka nag-order din ako. Tagalan ako. I'm telling you. Tagal ako hindi nakakain ng masarap. Paluto ako sa helper ko ng yung nakadakop kasi kami ng uhipan kanina. Ayun, gipamarinate na ako. Crispy uhipan. Nakatilaw na kayo ng crispy uhipan? Baka hindi pa. Ayun o. Pakaganda talaga dito. Sarap-sarap sa feeling yung maglingol. Lakaw ka lang dito. Hello everyone, welcome to my vlog.